good things, there's always tomorrow. I miss your touch on nights when I'm hollow. I know you cross the bridge that I can follow. Just love it to life. Hey guys! Welcome back! So for today's tutorial, ituro ko naman sa inyo itong kantang Ghost by Justin Bieber. Yan. Puro kayo Justin Vasquez. Justin Bieber naman tayo ngayon, no? So napaka-easy lang pala ng mga chord natin dito sa song na ito. So bali may apat na basic chord lang tayo dyan. And syempre, ituturo ko rin sa inyo yung sarili kong rendition o yung arrangement ko dun sa intro niya. So, huwag na natin patagalin pa. Let's do this tutorial. Let's go. So, as you can see, wala tayong capo at naka-standard tuning tayo. Yan. Tapos, ito lang yung mga simpleng chord na ipi-play natin. So, B minor 7. Then G. Then you can do this bar chord 1. G. That's D. Or this one, bar. Then A. Ito mas madali. So, yun lang. Apat na chord lang yun. All throughout the song. Then, sa intro, kung gusto nyo ng mas madali, ay ganito na lang yung gawin nyo. So, two times yung play yung apat na chord niya. So, down, up, up. Then, lipat. Down, up, up. Down, down, up. D, down, up, up. Then, lipat again sa A. Down, up, down, down, up. Again. Down, up, down, up. Down, down, up, down, up, down, up, down, down, up. Yan. Pero hindi natin gagawin yan para sa mga advanced na mag-gitara dyan. Ay, ganito yung gagawin natin. So, ang angas lang ng intro, no? Mag-start tayo dito ngayon sa 7th fret. So, i-play natin itong 3rd and 2nd string. So, naka-press yung ganyan. Play natin. Then, sundan nyo siya na itong 1st string sa 5th fret. Tapos, play natin na magkasabay yung 6th string and yung 1st string. Same pa rin ng fret, no? Sa 7th fret pa rin siya. Then, sundan natin ng second string. So, nakaganyan yung finger position para mas madali. Yan. Kung kaya nyo, yung thumb ang iipit nyo dyan sa sixth string, pwede nyo naman. Yan. Tapos sa G, ganito naman. Yan. Ipi-play lang natin itong sixth string. Then, itong first string dyan sa fifth fret. Play natin at the same time. Tapos, ito, lipat nyo lang yung middle dyan sa 3rd fret, 7th string. Yan, so may unang chord na tayo, left. Yan, so ganun lang kasimple yun. Then, continue na tayo dito sa D and A. So, play natin. Yan, so medyo mabilis yung gagawin nyo dyan, no? So, play natin dito sa D yung open na 4th string. Tapos, 1st string, 3rd fret. Yan, i-slide nyo siya dito sa 5th fret, no? Again. Tapos, yun ulit, play natin siya sa fret na yan. Then, balik nyo sa 3rd fret. Kasabay naman na ito ng 5th string, naka-open. So, naka-A na siya. Yan. Tapos, slide or pwede rin pull up. Tapos, i-play nyo ulit yung 1st string open. Tapos, 2nd string sa 3rd fret. Let. So, sa B minor to G, ay ganda naman yung gagawin nyo. Yan. So, 5th string, 2nd fret. Then, sundan nyo siya ng 1st string sa 2nd fret. So, 2 times nyo i-play yun. Tapos G. And sabay lang yung 6th and 2nd string sa 3rd fret. Tapos yan, pinky. Yan sa 1st string. Sa baba lang.
Tapos ibaba niyo itong index niyo dyan sa first string, second fret. Tapos sundan niyo siya ng bass note ulit. Extreme. Then sa dulo, itong second string. Again. Yan. Tapos dito sa last two chords natin, na D to A, ay madali na lang yan. So dito sa D, i-play lang natin ito. Fourth, third, second string. Then sa A, ay hold na lang natin siya. Siguro lang kasimple. So, play natin sa simula. So sa first natin guys, yun pa rin naman yung mga chords. So tatlong beses nyo i-play yung apat na chord na yan. So bali ang timing niya ay puro ganito. So ho-hold lang natin, no? Lipat. Yan, puro ganun lang. So try natin, katayin. Your touch and rest when I'm alone. I know you cross the bridge that I can follow. Then continue na yung kagad sa pre-chorus niya. So mag-start ulit siya sa D minor. Then another G. Tapos isang G ulit. Then passing chord na B minor. Then A. So mabilis yun. And puro bagsak man siya, no? So sa una, dito sa B minor ang pattern doon. Yan, dalawang downstroke. Tapos hold nyo lang yung G. Sabay gano'n. So, yan, katayin natin. Just a little bit your love is so not again. Want you to know. So biglang baba yung boss natin. Hindi natin kaya yung high notes eh. And so, chorus na tayo. Ang gagawin lang natin dito na strumming pattern ay same lang dun sa intro, no? At pwede kayong mag-bar chord na lang dito. So, parang mas bagay dito sa part na to yung mga bar chord kasi mas emotional na siya, mas impactful yung dating. Basta yun. Let's go! If I can't get boost, I settle for a ghost of you. I miss you. Continue ulit sa second verse. Young blood thinks there's always tomorrow. No time but time can't be borrowed. Pwede siya lagyan ng riff. That I could follow. Para mas cool lang pamigyan. Three chorus. It's the love of your life, it's so bad again. Don't you think? Another chorus din sa ad-lib niya guys, pwede niyong palitan ng konti yung strumming pattern doon. Pwede tayong mag-add ng ganito. So, apat na downstroke siya. 1, 2, 3, 4. Tapos continue lang yung ginawa natin na strumming pattern kagalina. So, hop lang, no? Down, up, down, down, up. Tapos sa D. Ganun ulit. So, 2 times yun. Another chorus. So, ganun lang kasimple. At kadali yung mga chord natin dyan, guys. So, yun lang, guys. Nandito na lamang. Thank you muli sa panonood. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa next tutorial kagaya nito. So, this is Jambayan as always. Peace out.